Huwag ka mag-alala, Don Pakundo. Sulit ang pera ibabayad mo sa amin. Tayo na! Puntahan natin yung laboratorio na pinatatayo ko. Mga dapat abangan sa Batang kiyapo. meron nga nagpadala mga pagkain kay Tess, kaya naman si Lena natanong kung saan raw ito galing. Sagot naman ni Roda na para daw yon sa nag-iisang misis di magiba. Gusto naman ito kainin na ni Lena pero napigilan ito ni Roda dahil hindi raw ba nito nakita na get well soon, may nagpapagaling raw at hindi kagaya niyang nagmamagaling. Samantala na sabi ni Ramon na dinalaw lang raw niya si Tess, sagot naman ng ama kapag nakita raw ito ng asawa ni Tess na polis magiging wanted na naman raw ito. Ayon naman kay Rigor sana raw wala si Tess tinatago sa kanya, wika naman ni Tess dahil raw ba sana sa nalaman niya tungkol kay Tanggol. Sagot ni Rigor na tungkol raw yon kay Ramon Montenegro. Dahil parang nakita raw niya yon sa hospital. Desisyon naman nila tanggol na mafkaroon sila ng porsyento sa bawat transaksyon na gagawin nila, tanong ni Facundo kung ilan porsyento raw ang gusto nila. Sagot ni Tanggol na 20% raw, wika ni Marcelo na napakagulang raw nito, sagot ni Tanggol na wag raw mag-alala dahil sulit raw ang pera na ibabayad nila. Sa pagpapatuloy, Nasabi nga ni Devina na hindi raw niya binubulag sila tanggol, dahil kinukonbinsi raw niya itong sumama sa negosyo niya para sa ikayayaman raw nilang lahat. Wika naman ni Bert Inge na napapansin raw nila na binibigay nito lahat, baka naman raw hindi na pangungumbinsi ginagawa niya. Baka naman raw panunuhol na. Sagot ni Devina sinusuklian lang raw niya ang pagsapi nito sa kanya at damay daw sila doon. At kung gusto raw niya silang lokohin, nung una palang raw sana na napasa kamay niya ang Star of Venus sana raw iniligaw na raw niya ang mga ito at Dennis Pacha. Pero may tiwala raw siya sa grupo nila pero sana raw magtiwala rin itong si Amanda sa kanya. Wika ni Tanggol tama raw si Boss Divina at wala raw itong pinaplanong masama sa kanila. Kahit nasa kanya pa raw ang diamante wala raw sila nararamdaman na masamang gagawin sa kanila si Divina. Kaya sana raw magtiwala silang lahat dito. Wika ni Divina na tapusin raw ang pag-aalmusal nila at pagkatapos saka sila mag-usap-usap. Samantala, tinawag nga ni Facundo si Tindeng para kumustahin si Tess. Sagot ni Tindeng wala raw siyang balita pero sigurado raw siyang maayos na 'yon kasi raw matapang raw at malakas ang anak niya. Wika ni Facundo na nakausap raw niya yung accountant niya at bayad na raw lahat ng bills ni Tess at di raw nila alam kung sino ang nagbayad, kung may kailangan pa raw itong magsabi lang. Kaya inabot na ni Facundo yung nabili niya sa Quiapo para kay Tindeng, sa di kalayuan naman pinagmamasdan ito ni Pasing. Wika naman ni Tindeng na pasensya na raw dahil hindi niya raw ito kayang tanggapin at nakakahiya na raw sa kanya. Sagot ni Fekundo na napakaliit na bagay raw nun kaya tanggapin na niya ito, kaya napilitan na lang tanggapin ito ni Tindeng at nagpasalamat. Ibinalita naman ni Pasing kay Senyora Betina na nakita niya si Senior Fecundo na inabutan ng paper bag si Tindeng para daw itong regalo sa broha pero hindi naman raw nito birthday. Matagal na raw niya napapansin na nagiging close raw ito sa amo niya at kung umastaraw akala raw nito hindi ito muchacha. Kala raw niya dati gusto lang nito kunin ang loob ni Senior para patuloy raw itong magpasaway. Wika ni Betina kaya dumadagdag pa raw ito sa mga sakit sa ulo niya. Wika ni Pasing paano raw kung puso na ng asawa niya ang kukunin nito. Paano raw kung meron ng namamagitan kay senior at tindeng? Papayag raw ba siya nun? Siya raw ang asawa. Samantala, natanong nga ni Batina si Facundo na aalis na naman raw ito. Sagot ni Facundo aayusin raw niya ang negosyo nila. Tanong naman ni Batina na hindi raw ba nito isasama ang paborito nitong katulong. Wika ni Facundo na ano raw pinagsasabi nito. May nakakita raw dito na nakikipaglandian ito kay Tindeng Wika ni Fekundo na pwede raw bang huwag lagyan ng mali siya ang pakikipag-usap niya sa mga tauhan nila at aalis na raw siya at wala siyang panahon makipag-usap raw dito Wika nga ni Divina na mukhang pumayag na raw ang mga tao sa isla Kaya uumpisahan na raw nila gumawa ng peking ginto Nagpapabili na raw siya sa mga tauhan niya ng mga materyalis para makapagsimula na raw sila Wika ni Enteng na maganda raw yun at masisimulan na negosyo nila. Wika pa ni Divina na habang ginagawa raw ang mga peking ginto, maghahanap na rin daw siya ng buyer ng Star of Venus. At marami daw siyang kilalang kolektor na maghahangad na magkaroon ng ganito kahalagang item. Wika ni Ping na chill lang raw sila at sila na raw bahala nila Boss Divina. Wika naman ni Tanggol na magpapalam daw mo na sila at kailangan raw nila pumunta sa isa nilang amo kay Don Fecundo para hindi raw ito maghinala na nasa kanila ang Star of Venus. Wika ni Divina na wag raw ito mag-alala dahil wala raw ito makikitang bakas na nasa kanya ang diamante dahil hawak na raw niya ito. Pero pag-isipan raw nito ang pagbalik sa grupo na yon, dahil kung talagang pinaghihinalaan sila na nasa kanila ang Star of Venus hindi raw ito titigil hanggat din nila nalalaman ang totoo. Wika ni Raul na baka pag nalaman raw nito na dalawa ang grupo na sinasalihan nila baka lalo raw itong magduda sa kanila. Wika ni Tanggol na susubukan raw nila magpaalam na doon para hindi na raw sila maipit. Sa paglabas nga ni Rigor, agad naman dumating si Ramon sa kwarto ni Tess, kaya gulat itong si Tess dahil andan si Ramon, wika ni Tess kung ano raw ginagawa niya doon but andan raw siya sagot ni Ramon na nabalitaan raw niya ang nangyari sa kanya, at kumusta na raw siya. Sino raw gumawa sa kanya nun? Sagot ni Tess na wala raw siyang pakialam. At pwede raw umalis na raw ito. Wika ni Ramon kung kailangan raw ng tulong niya andyan lang raw siya. Kaya natanong ni Tess kung siya raw ba ang nagbayad ng lahat ng ito. Sagot ni Ramon na sa kahit ganong paraan lang ay makabawi siya sa ina ng anak niya. Nagmamalasakit lang raw siya wika ni Tess na hindi raw niya kailangan ng malasakit niya at lalong hindi raw niya ito kailangan. Wika ni Ramon alam raw niya na siya ang nagbigay dito ng malaking sugat kaya hayaan na raw siyang makatulong dito. Kaya pakiusap ni Tess na pwede raw ba umalis na ito at baka raw dumating si Rigor at magkita pa sila at pag nalaman raw nito na buhay pa siya sisiguraduhin raw nito na mapapatay na siya. Sa pag-alis nga ni Ramon nasabi nitong magpagaling raw ito at habang pabalik na si Rigor napansin nito ang isang lalaki kaya hinabol niya ito, hinala niya, ito ay si Ramon Montenegro, pero sa kasamaan palad hindi niya ito naabotan. Samantala natanong nga ni Santino kung e uuwi raw ba nila ang mga prutas at mga bulaklak. Sagot ni Tess na di na raw at kalat lang raw yon sa bahay nila, tanong ni Rigor na sabi raw nito na amo ni Tindeng ang nagbayad ng bill, pero sabi raw sa cashier na babae ang nagbayad, at sino raw ba talaga ang nagbayad ng pagpaospital niya? Sagot ni Tess na amo nga raw ni Tindeng dahil wala naman daw ibang gagawa nun, at sila lang naman raw ang may kakayanan gawin yun. Si Tindeng lang raw at doon Facundo ang andan. Malay daw nila na secretaryo ni Don Facundo. Huwag na raw nila isipin yun at magpasalamat na lang raw sila. Sa kabilang banda, kinumusta naman ni Facundo ang laboratory nito. Sagot ni Marcelo na sinimulan na raw nila, wika ni Fecundo na mabuti raw, at naghahanap na rin daw siya ng mga kliyente nila, kaya lang raw karamihan tumatanggi dahil dati na raw itong kumukuha sa mga Montenegro. Sagot ni Marcelo na kung gusto raw nito matulong raw siya sa paghahanap ng kliyente, baka meron daw sila makuha sa mga kalaban nito. Wika ni Fecundo na siguraduhin raw nito na mapapapayag niya dahil kailangan raw nila maunahan ang mga Montenegro sa benta ng droga pahabol pa nito na kung nasabi na raw bakil tanggol ang nasabing laboratorio. Sagot ni Marcelo na ilang araw na raw itong hindi nagpapakita, wika ni Fekondo na bakit di raw agad sinabi sa kanya. Baka kumalas na raw ang mga yon ang hindi nila alam, tandaan raw nito na malaki ang puhunan niya sa mga yon, hindi pwede isang trabaho lang raw, at nasaan raw AMG mga ito. Wika ni Madonna na hindi raw nila alam bigla na lang raw itong mga umalis. Wika ni Facundo kapag hindi raw ito bumalik siya raw ang mananagot, kung sila tanggol raw ang kumuha ng Star of Venus malamang raw na isalya na nila kaya hindi raw ito bumabalik. Wika ni Marcelo na yon na raw nga ang kinatatakutan niya na mapagkatiwalaan pa ang mga ito na sumama sa grupo nila at bagong negosyo nila. Sagot ni fekondo na kailangan pa raw nila ito lalo na raw at sasagupain nila ang mga Montenegro, sila tanggol raw ang magdedospatcha ng mga droga at tiyak raw haharangen sila ng mga Montenegro. Mabuti na raw na sila tanggol ang humarap sa puwersa ng mga Montenegro at kaya raw nilang sabayan ang mga yon. Samantala wika ni Primo na walang mali sa sinasabi raw ni Devi na kailangan raw magpasya sila ngayon. Kung tutuloy sila kay Don Facundo o hindi. Wika ni Amanda na alam raw niya ang sinasabi ni Divina tungkol sa katapatan ng isang grupo at alam naman daw nilang lahat na hindi pwedeng dalawang grupo ang sinasalihan. Wika ni Enteng na palagay raw niya tama sila baka kailangan na raw nila humiwalay kay Marcelo at Don Fecundo. Tsaka hindi naman raw maayos ang pakikitungo sa kanila nun at isa pa raw mas sila kay Divina kesa kay Don Fecundo wika ni Tanggol na mahihirapan daw sila dahil hindi raw sila basta-basta papakawalan ni Don Facundo. Pero tama raw sila, kung hindi raw sila papakawalan hindi na raw sila papayag na maging tautauhan sila at dapat raw maging masosyo sila sa bagong negosyo nito.